Pagka po natin, halimbawa ang Matthew 5, 1-12 sa King James Version, dahil ito ay sinulat sa isang matandang wika na, at uh, hindi na natin ginagamit na pangaraw-araw, lalo pa nga ito ay wikang banyaga, maraming nakukubli na kahulugan. Pag binasa nyo sa New International Version, it becomes more uh, accessible, pero lalong-lalo naman sa Contemporary English Version. That's why I love comparing versions. And when it comes to reading Matthew 5, 1-12, let's read today the contemporary english version this is so-called the sermon on the mount and the lord introduced his so-called sermon on the mount with what had for a long time been a mysterious treatise on blessedness now from the contemporary english version we read matthew 5 1 when jesus saw the crowds he went up on the side of a mountain and sat down jesus' disciples gathered around him Madalas ipinapakita itong eksena nato sa mga pelikula para ang Panginoon ay nagsisisigaw, napakarami ang mga tinuturuan, libu-libug mga tao na nakaupo at mga nandoon sa paligid, sa may mga bulubundukin. subalit malinaw yung Matthew 5.1. Maraming ang tao pero na magtuturo ang Panginoon, ang kanyang tinipuan ay ang kanyang mga alagad at maliit na crowd, very exclusive crowd was taught. Nung atin ngayong nakarecord na Matthew 5.6 and 7. Matthew 5, to 3 And he taught them, God blesses those people who depend only on Him. They belong to the kingdom of heaven. Pansinin niyo sa King James Version, nakamukha ng, ng New International Version, sabi diyan, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. At nagkakaroon ng confusion yung translation na yan because people don't understand what poor in spirit means. Many people think it's plain poverty that if you are poor you are blessed. But you know common sense tells you that poverty is not a blessing by itself. So nagkakaroon ng confusion. What does it mean to be poor in spirit? Now the contemporary English version clarifies that God blesses those people who depend only on him. So here being poor in spirit means you don't consider your spirit rich enough to understand truth and therefore Depend on your understanding of it. So yung kabaligtaran ng poor in spirit, yung rich in spirit sa tingin nila, alam na nila, marunong sila, kung ganun, yung kalooban at kagustuhan nila at karunungan nilang susundo nila sa pang-araw-araw na pamumuhay. At kinlarify ng contemporary English version, God blesses those people who depend only on Him. So that is what it means to be poor in spirit. You consider your spirit, your wisdom, your knowledge, poor. And you consider God's kingdom, God's wisdom, God's knowledge, rich, and you depend on that, not on yours. So yun daw yung blessedness. Araw-araw, halos tayo natutuksong, kumilos, lapag sa kalooban ng Diyos, pero kasi yun ang sinasabi ng ating common sense. Yun ang sinasabi ng ating urgent need. Yun ang sinasabi ng ating vested interest. Here, uh, kita agad natin, blessedness is not listening to your version of what is true and what is effective and what is good, but on the what the Bible or the God, Word of God says. So, kahit pa wala kang pera, kahit may sakit ka, kahit wala kang lover, kahit ka malungkot, yung sumusunod ka sa wisdom ng God in living your life instead of relying on your own worldly wisdom, you are blessed. Yun lang is a state of blessedness already. Para masabi natin, oo nga, wala nga akong love life, pero kasi naman yung naliligaw sa akin, may asawa na. So, di bali na, ang susundin ko yung wisdom ng Diyos, hindi yung kagustuhan ko, hindi yung iniisip kong tama at mabuti para sa akin o sa nararamdaman ko, Therefore, you are blessed kahit ka walang kasama. Dapat ating maintindihan na yung blessedness is not always being cheerful or happy or bountiful with material blessings. Yung sumusunod ka sa kalooban ng Diyos, sangkaman din nalang yung pagsunod mo. Kahit sa kalungkutan, kahit sa hirap, kahit kumisan sa kasakitan, blessed ka. And that's what the Lord said. Kaya maraming mga people who are blessed kahit sa Catholic saints, yung mga listahan ng mga santo, may makikita blessed ganito. Tapos yung rebulto niya may nakataga sa kanyang ulo. Nakakita na ba kayo nung poon na may nakataga na itak sa kanyang ulo na ganun? So, blessedness ba yan? Pero kasi ang tingin nila doon, well, kaya siya na-persecute, kaya nagkaganyan, sumusunod siya sa kalooban ng Diyos. That is blessedness. Huwag nating iayon sa ibig sabihin ng Hollywood, yung good life sa blessedness. Para kasi ma-appreciate natin na ang dami-dami dami nating forms of blessedness that we should be thankful for. So blessedness is only on him, meaning the Lord. Only on his way, only in on his time and timing. This is what is meant to be poor in spirit. You don't rely on your own spirit, but you rely on the Holy Spirit and the Spirit of God. Those who consider themselves nothing compared with God are poor in spirit, therefore they are blessed. Kasi hindi sila nagiging mayabang, hindi sila nagiging self-sufficient apart from God, they don't become independent of God, they become in fact dependent on God, therefore they are blessed. At yung blessedness na yan, hindi lang status in heaven, it could also lead to practical blessedness here on earth, but that's not always, and does not instantly translate into practical blessedness. Blessedness is not on the ways of evil. Pag nakikita mo mayroong corrupt yumaman, minsan gusto mo na rin matemp, maingit sa kanya, gayahin ang kanyang style, nandaya, nag-cheat po masa sa exam, ikaw, sinunod mo yung katuruan ng Diyos, hindi ka nandaraya, truthful ka, bumagsak ka sa exam, you are blessed. More than the person who passed but cheated. Pero kung hindi mo to re malulungkot ka. mo ako na nga yung Christian, ako na nga yung godly, ako pa yung hindi pumasa. Pero yung hindi mo pagpasa led to probably a painful immediate consequence, but your status in heaven is that you are blessed. Siyempre, mas blessed ka kung pumasa ka, tas hindi ka pa nandaya. Pero kung hindi nangyari yon, dahil sa paggawa mo ng mabuti, tindera ka sa palengke, lahat ng mga kapwa mo tindera, na ng kung ano-anong mga gamot yung mga karne nila na double dead. Tapos dumadami ang pera nila. Sabi mo, blessed sila ako hindi? Ikaw, honest. Blessed ka kahit marami silang uwing pera. That is what it means to be blessed. Sino nagsasabing blessed kayo? Heaven. Hindi yung standards of the world. At dapat nating laging alalahanin that we don't live by the standards of the world. Sometimes, the standards of the world jive with the standards of God and that's fine. But we must be poor in spirit meaning our point of view is never better than the point of view of God. Blessedness is not on depending on others, depending on oneself or being apart from God or following ways that are opposed to God no matter what is visible. Sabi nga ng Bible, mapandaya ang mata. Sa tingin mo kuminsan blessed siya. Pero yung pala hindi sa tingin ng heaven bulok siya. So dapat ang mahalaga, anong tingin sa'yo ng Diyos? Hindi yung tingin sa'yo ng tao o tingin mo sa sarili mo. We've got to look at ourselves the way heaven looks at us. When you depend on God, you are blessed in heaven's eyes, no matter what is visible to you at the moment. Kaya napakahalaga na reviewin ang kahulugan ng blessedness. Those who depend only on Him truly belong to Him as the Lord emphasized it. That belongingness to God is not only a legal status, it is a practical status all the time when you depend on God. To depend on God is to do things God's way, but also to know God's style. How can you depend when you do not know? Kaya para talaga laging maging matibay ang pagiging tayo ay sa Diyos that we belong to God, it's important to always know the will of God. Set it apart from the will of religious leaders, the will of organized religion, because they are not always the same. Dapat assignment mo yan, private duty, to know God's will. Proverbs 3 5 to 8, from the New International Version this time. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It will be health to your flesh and strength to your bones. Kaya sabi, huwag kang magdudunong-dunungan. Whenever you disagree with God, obey God. Pero kung minsan naman, your disagreement with God comes from ignorance. Kasi akala mo, ganun kahigpit ang Diyos, hindi naman pala, kaya tuloy sinusuway mo. Pero ang totoo, hindi naman pala Diyos ang may sabi nun. Akala mo lang. Alam nyo mga Kristiyano, ang galing umimbento ng Hallmark greeting cards, truths. Kahit saan, makikita mo yan. Sa mga tweet, sa mga Facebook, sa mga, kahit sa mga cards, sa mga bookmark. Yung mga pinagsasasabi ng tao tungkol sa Diyos na opinion lang niya. Yung God is like this, God is like that. Tumatawa, sino may sabi nito? Anong verse ang may sabi niyan? Kasi marami tayong mga opinion lang tungkol sa Diyos. While it is a religious opinion, it is an opinion shaped by religiosity. You must always go back to Scripture and say, how biblical is this opinion of people about God? Lalo yung mga pakyut yung may mga drawing na bulaklak, mga sunrise, mga kono-ano. Maraming mga sinasabi yan na hindi biblical. Yung masaya feeling mo, polyanish You feel that you're always taken care of, that God is always this and that, pero laging may check mo, biblical ba ang stand to? Check. Para na, you are not wise in your own eyes. It is important to obey. But before you can obey, you must know. So this is a sure way to blessing. John 6, 67 to 69, Jesus then asked His 12 disciples if they were going to leave Him. Simon Peter answered, Lord, there is no one else that we can go to. Your words give eternal life. We have faith in You and we are sure that You are God's Holy One. Marami kasi na tumalikod sa Panginoon nun eh kasi hindi nasunod yung inaasahan nila. We have expectations of God eh. We have an image of God na pagka yung totoong Diyos eh hindi na nagswak sa image na yon, nalilito tayo. At ganoon ang nangyari doon sa maraming tao. Hindi sumang-ayon yung actual na ginagawa ni Jesus sa inaasahan nilang gagawin ni Jesus. So, nagtalikuran sila. Kaya ang sabi nitong Panginoon sa mga disciples, O kayo din ba, iiwan nyo rin ba ako? At sabi ni Peter at mga disciples, Bakit po namin kayo iiwan? Kanino pa pa kami pupunta? Wala namang iba. Kahit sila man, nalilito. Kahit sila man, hindi laging sang-ayon. Kaya napakahalaga ng paniniwala. Kasi kung sumusunod ka lang, dali-intindihan mo, knowledge na yan. Mahalaga rin, sumusunod ka because of knowledge. But there are moments when you follow out of faith. Dahil nananalig ka, kahit pa nga salungat doon yung personal mo na opinion. Now, ano-ano yung mga blessednesses na yan? Matthew 5.4 God blesses those people who grieve. They will find comfort. Yan ang sabi ng Panginoon. Sabi ng ibang version, Blessed are they who mourn. Kaya tuloy nagkakalituhan eh. Wow, malungkot ka. Bless mo naman. Namatayan ka. ang Bless bless mo naman. Wrong reading. Kasi dito pag binasa na natin sa contemporary English version, God blesses those people who grieve. So, grieving by itself is probably not the or not a blessing. But because God is God of mercy and balance, he is merciful. He will give balance and comfort to those who grieve. Let's put it this way ang lungkot mo, ano man yung dahilan, may Christian magsasabi sa'yo, uy, blessed ka. Hindi mo maintindihan, paano ko naging blessed? Eh, nalulungkot nga ako. Blessed ka kasi ang Panginoon maawain. At malapit ang puso niya sa mga nalulungkot. Therefore, ang blessedness mo eh, hindi dahil malungkot ka, kundi dahil yung kalungkutan mo will attract God's very loving attention towards your direction and God will take care of you if you will accept the care that God will give. Grief places a person in the path of God's blessings more than happiness. Parang mga magulang, pagka masaya yung mga anak mo, nakakikita mo yung isang matamlay, yun ang kakausapin mo, yun ang lilibangin mo, kasi magulang ka eh. Malapit ang puso mo dun sa kawawa, sa broken hearted. Hindi sa ayaw mo dun sa masaya, pero laging hinahanap mo, bigyan ng balance yung kawawa, yung malungkot. Kaya kayo mga kapatid, sa kanan naman wala ni isa. Pero kung meron tayong kasama ngayon, ang lungkot, lungkot, lungkot nyo, you say, I'm blessed. Because my grief will call God's blessing to my direction. Kailangan lang buksan nyo ang puso para pag dumating yung pagpapala, yung comfort, yung blessing and strengthening ng Diyos, handa kayong tanggapin yon. Kasi ang pagpapala ng Panginoon sa mga nalulungkot, dahil sa lungkot mo, nabubulag ka ng luha, hindi mo nakikita ang pagpapala pala. Kaya kailangan, sabi mo agad, malungkot ako ngayon, hindi blessing na malungkot ako, pero dahil malungkot ako, may blessing na darating sa akin. Kailangan nakaabang ka, bukas ang puso mo, at sensitive ka doon. This is for those who grieve because they especially depend on Him. Because they belong to the kingdom of God. So may mga nalulungkot, nalulungkot lang sila per se. Period. Ibe-bless ka pa rin ng Panginoon. Pero lalo na ko ang kalungkutan mo dahil anak ka ng Diyos. Dahil nanindigan ka sa tama. Dahil hindi ka nakakuha ng mga nakukuha ng iba na sumusuway sa kalooban ng Diyos. May blessing na kakambal yung kalungkutan na yan. Kaya huwag tayong laging magmukmuk pag nalulungkot, kundi abangan ninyo expectantly wait for God's blessing. Dahil sabi ni Lord, blessed are those who mourn. Huwag nating laging isipin na nakalimutan tayo ng Diyos. Parang may natural magnet yung pagiging malungkot at paghihirap ng loob, may natural magnet na tumatawag ng blessing. Pero tandaan nyo, pag kumatok sa pinto yung blessing, dapat pagbuksan. Dapat hindi ka masyadong nakalubog sa luha, hindi mo na makita may dumadating na palang blessing. Because most of these blessings don't present themselves, obviously, as blessings. So their grief, the people's grief is caused by their godliness, at hindi dahil sa paggawa ng masama. Especially when the grief is out of repentance, may blessing yan. Halimbawa, meron kayong narealize na nagawang mali. Siyempre, nalungkot kayo, nagkalupi-lupi yung puso nyo na parang papel na nilamukot. Blessing ang kasunod nun. Kasi ang kalungkutan dahil sa repentance, may kakambal na pagpapala sa Diyos. So, hindi magtatagal yung lungkot na yan. Halimbawa sa Jonah. Si Jonah, yung propeta, inutusan ng Diyos na magpunta sa Nineveh. Kasi nagagalit ang Diyos sa Nineveh, ang sama-sama ng lungsod. Sabi, sabihin mo sa Nineveh, gugunawin ko sila. Kasi ang sama-sama nila. Sa mahabang kwento, nakarating ang Jonah doon sa Nineveh at sinabi niya yung turo ng Diyos, napaparusahan yung lungsod e eh, nagbagong loob yung lungsod, nagsise. Hindi pinarosahan ng Diyos. Jonah 3, 9 When the king of Nineveh heard what was happening, he also dressed in sackcloth. He left the royal palace and sat in dust. Then he and his officials sent out an order for everyone in the city to obey. It is said, None of you or your animals may eat or drink a thing. Each of you must wear sackcloth. and you must even put sackcloth on your animals. 3:9 You must also pray to the Lord God with all your heart and stop being sinful and cruel. Maybe God will change his mind and have mercy on us so we won't be destroyed. Jonah 3:10 When God saw that the people had stopped doing evil things, he had pity and did not destroy them as he had planned. Dahil na ng hari na masama silang sung, mga mamamayan, nalungkot siya. He ordered a fast. He ordered civic and civil repentance. At sila ay nagbagong loob. Hindi na tuloy ang parusa na nakalaan sa kanila. Kasi bakit pa sila paparusahan? E ikinalungkot na nila ang kanilang kasalanan. Mga kapatid, ma-alarm tayo pag gumagawa tayo ng mali tapos wala nang lungkot. Yung parang may kalyo na yung ating konsyensya, hindi na natin nararamdaman yung kirot na may ginawa tayong mali. Sinagot mo yung nanay mo tapos you don't even feel bad? Inaway mo yung asawa mo, ininsulto mo tapos you don't even feel bad? Meron kang tinanggihan na nangangailangan, eh, kaya mo naman tulungan, you don't feel bad, dangerous yan. Ngayon, when you feel bad, you are blessed. Ito yung blessing na kalungkutan. Biro yung nalulungkot ka, sa mo, bakit ako blessed at nalulungkot ako? Eh kasi kinakalungkot mo na masama ka, na may ginawa kang mali. Blessed ka. Ang susunod mong gawin, sundin mo ang sinasabi ng lungkot na yan. Magsisi ka, magbagong loob ka, stop doing wrong, start doing what is right, then blessing will come. Kaya ka blessed pag malungkot ka. Pag may nagawa tayong mali, tapos may guilt ka, mahirap yung feeling, blessing yan. Kaya lang, san mo dadalhin yung feeling? Kung kakalimutan mo lang, tatabunan mo sa isang sulok, bali, wala, hindi magiging blessing. But if you correct your life and did what was right because of that negative feeling, then it is a blessing. This is grief because of repentance. Therefore, it is a blessing. Napakahalaga din yung lungkot ng mga anak ng Diyos, lalo yung mga lingkod ng Diyos. Si Hana, ang tagal-tagal niyang humihiling ng anak, wala siyang anak. Tapos nagkaroon pa ng mga ibang asawa yung asawa niya, nagkaanak pa, iniingit-ingit pa siya dahil yung mga iba, may anak, siya wala. Nanalangin siya sa Diyos. First Samuel 1, 10-14 Hannah was broken-hearted and was crying as she prayed Lord all-powerful I am your servant but I am so miserable please let me have a son Later the Lord blessed Elkanah and Hannah with a son She named him Samuel because she had asked the Lord for him one of the greatest prophets of Israel Samuel nakuha sa pananalangin ng isang malungkot na lingkod ng Diyos Maraming tao malungkot pero yung mga malungkot na lingkod ng Diyos, malapit yan sa blessing ng Diyos. Wala siyang ginawa kundi manalangin, wala siyang ginawa kundi maglingkod sa Panginoon, dininig ang kanyang kalungkutan at binigyan siya ng anak. Kapag kayo mga kapatid, masuno sa Panginoon, maka Diyos, at mapaglingkod, tapos may lungkot kayo, daanin niyo sa dalangin. Hilapin niyo sa Panginoon dahil alam niya yan. At pagkatapos, mag-abang kayo ng sagot ng Diyos. Dahil ang Diyos ay dumidinig ng dalangin, lalo ng mga matuwid, lalo ng kanyang mga lingkod. Matthew 5.5, ano pa ang blessing? Sabi ng Panginoon, God blesses those people who are humble. The earth will belong to them. For those who are humble because they depend only on Him, because they belong to the kingdom of God, blessings will follow. James 55 5-6, God opposes everyone who is proud, but He is kind to everyone who is humble. James 57 7-10, Be humble in the Lord's presence, and He will honor you. O oh, may nakipagpayabangan sa iyo, ang ingay-ingay niya, mukha siyang panalo. Ikaw yung humble, ikaw yung blessed. Kahit siya yung maingay, at kahit siya yung pinalakpakan ng maraming tao, ikaw yung blessed. Dahil ikaw yung humble. Humility is a blessing in itself. Kahit hindi ka papremyohan ng langit, pag humble ka, wala kang kaaway o nababawasan ang kaaway mo. Tumatahimik ang iyong buhay. Kung hindi ka mayabang, wala kang matataas na standard na kailangan mong laging mamit na nagbibigay sa'yo ng sobrang stress. Therefore, you are more peaceful. Your life is more at ease. Humility is a blessing by itself. Ang hirap nung nagyayabang kasi i-maintain mo yung kayabangan mo. Kahit hindi ka paparusahan ng langit, yun lang nagme maintain ka dahil ang yabang-yabang mo, ang tasas mo magsalita, mahirap yun na dalhin. Yun lang ay parusa na. So mabuti yung humble because you are blessed. Matthew 5.6 God blesses those people who want to obey Him more than to eat or drink. They will be given what they want. What is the blessing here? Seek for His kingdom and His righteousness, sabi? and all of this will be added to you pinagpapala daw ng Diyos ng mga taong inuuna ang pagsunod sa Diyos, hindi yung pagsunod sa uhaw o gutom. In other words, inuuna nila ang kagustuhan ng Diyos kaya yung kagustuhan ng katawan nila. Hindi naman tayo laging pinapapili ng Diyos. Ako ay ang gusto mo. Hindi ganon. Maraming gusto natin ibinibigay talaga ng Diyos. Pero dapat alam ng mga anak ng Diyos kung may mga panahon na kailangan tayong pumiling unahin ang kalooban ng Diyos dahil kontra yon sa ating personal na kagustuhan, pinagpapala daw yung inuuna ang pagsunod sa Diyos. Kasi pag inalagaan mo na yung sarili mo, di hindi ka naalagaan ng Diyos. Lalo't ang pag-aalaga mo, kontra sa kagustuhan niya para sa'yo. Pero kung ikaw ay sumusunod na, siyempre ngayon inilalagay mo ang sarili mo under God's care. Nagiging sakop ka ng Diyos pag sumusunod ka sa Kanya. At ang Diyos ay napakabuting, Panginoon, napakabuting niyang Master inaalagaan niya ang kanya mga sakop. Pero sa pag-aalaga mo sa sarili mo, you get out of God's shadow, you get out of God's care because you want to take care of yourself, edi ikaw na ang nag-declare ng independence from God. What blessing will you expect? Seek for His kingdom and His righteousness. Dapat ating inuuna yung kalooban ng Panginoon kasi yung gusto ng ating katawan, yung gusto ng ating mga hilig. Matthew 5.7 God blesses those people who are merciful they will be treated with mercy. May verb siya eh. Those who choose to be humble, those who choose to be merciful. Hindi siya yung you are merciful because it is your quality, but you do what is the merciful thing to do. Hindi yung character mo na humble ka. Konting tao lang yung ang karakter nila talagang humble. What can you do if you're not really humble? Blessed ka when you choose to do the humble thing. Iba yung natural ka ng humble, iba yung nilalabanan mo, yung yabang mo, at nagpapaka-humble ka, yun yung nabe-bless. Konti lang naman sa atin talaga yung naturally humble eh. Tsaka yung naturally merciful, people are naturally selfish. Pero pagka dinedenay mo yung sarili mo, hindi ako magiging selfish. I'll be merciful. Magiging maawain ako. Yun ang may blessing. Yung may conscious effort ka to be merciful because you know that naturally you are not merciful. Kaya tapatuloy na paglaban sa likas na hindi mabuti para gawin ko ano yung mabuti. Matthew 5.8 God blesses those people whose hearts are pure. They will see Him. Now, purity here doesn't mean sinlessness. Dahil pagkaganon, di wala nang pure. Dahil lahat naman ng tao, nagkukulang, kinakapos. But purity here is freedom from selfish bias. Freedom from selfish agenda. Yung frame ng mundo na pagtingin mo sa mundo from your selfish point of view, dapat tinatanggal natin yan. Freedom from corruption of ignorance because you are liberated by truth. Nagigig pure ka purified by truth, purified by knowledge, and purified by consciousness that we should not be selfish. Ang ginagawa ng tao, mga kapatid, kadalasan, selfish. Pag sinasabi mo, anong bang iniisip ko? Ba't ganito yung ginagawa ko? Teka, selfish act ito. I'm going to do what is right. We are purifying our hearts and we are purifying our ways. Bakit natin nire-review itong mga blessednesses na to? Kasi ang dami-dami sa atin blessed and we don't appreciate it. Ang napagdudutuan na natin ang pansin yung wala hindi natin napapansin na blessed pala ako just by being merciful. Hindi ko na kailangan na ma-recognize ako ng mga tao because God says I'm blessed. Therefore, it is a blessing in terms of status and it could also lead to practical blessings in terms of rewards. Matthew 5:9 God blesses those people who make peace. They will be called his children. Hindi sinabing God blesses peaceful people. Bihira lang naman yung people who are naturally inclined to be peaceful. But those who make peace. You know, you make peace. There's a verb. There's an action. There's an intention and a clear step that is taken to make peace. You will be called His children. Meron kang kaaway na kapatid. Are you making peace? Kasi if you are not making peace, you are indirectly making or continuing war because you are not making peace. And the blessedness is not in believing in peace, but in making it. Yung pupunta ka, makikipagkasundo ka, makikipagayos, you make peace. Proverbs 12.20, Deceit is in the hearts of those who plot evil, but those who promote peace have joy. At isa yan sa mga premyo ng mahilig gumawa ng kapayapaan, merong kagalakan sa puso. Kasi siyempre, we are made in God's image. If you make war, and even if you win, may grief ka rin eh. Yung nanalo ka sa sigawan, ang totoo kung makikinig ka sa konsyensya mo, may lungkot ka rin. Yung may nasaktang ka na kalooban, ikaw yung winner, ikaw yung may power, because you are made in God's image, meron ka rin pagdaramdam na nakasakit ka ng kapwa. Kaya dapat pinapakinggan natin yung pagdaramdam na yun. Yun yung godly sorrow. Hindi natin dapat ini-ignore. Therefore, godly sorrow should spur you to do something positive to make peace. It's normal to quarrel because that's the way of the world. But godly people are not just normal. We are above normal. We make peace. And then that... naging bunga sa'yo. Discomfort. Sometimes dishonor. Sometimes poverty. But that is blessedness. You must not measure yourself with the measurements of the world, but with the measuring rod of God. At ito ay gumagawa ka ng tama, tapos pangit pa yung binigay sa'yo. Huwag kang magsisi. Kasi natuwa ang Diyos at sinasabi ng Diyos, blessed ka. Hindi man maging maaga at mabilis ang gantimpala sa iyo, blessed ka. Take it at may patago ka sa Diyos. Kung gumawa ka ng tama, tapos pangit pa yung binigay sa yung resulta ng mundo, merong kang patago sa Diyos na pwede mong ma-withdraw any moment. Kasi mo, you are blessed. Matthew 5, to 12 God will bless you when people insult you, mistreat you, and tell all kinds of lies about you because of me. Be happy and excited, you will have a great reward in heaven. People did the same things to the prophets who lived long ago. Diba? Dinadala mo yung Biblia, pinagtatawanan ka, sinishare mo yung katotohanan, nachichisibis ka pa, minamaliit ka, napagsasabihan ka ng na kung ano-ano, pero sabi ni Lord, walang bago. Lahat ng propetang nauna sa inyo, ginanyan. Ako man, sabi ng Panginoon, ginanyan. So pag ginaganyan ka ngayon, we all belong together. It's not convenient at the moment, but you will have great reward. You are in good company. So huwag tayong umiwas na may insulto. Huwag tayong umiwas sa mapagliwas, ng hindi maganda dahil tayo ay mana ng palataya, dahil tayo naninindigan. Huwag nating hanapin yung approval of the world, yung papuri ng mga tao sa paligid. Kasi pagka tumataas na ang dagat, natutunaw na ang mga yelo, pumuputok na mga bulkan, nagkakaroon ng mga tidal wave at nagkakaroon ng mga lindol, sa Diyos ka naman tatawag eh, hindi sa mga tao na yan. Kaya ang mahalaga, good record ka sa Diyos. Doon ka malapit dahil siya naman ang tatawagan natin at siya ang nagligtas na sa atin at siya ang patuloy pang magliligtas sa atin. Wala namang bago mga kapatid. You might say, alam na natin itong Matthew 5 na to Pero ang mahalaga, magkaroon tayo ng deeper appreciation of what blessedness is so that we will never miss thanking God when there are blessings around but we don't see them. Mas maging malinaw ang pananaw natin kung anong ibig sabihin ng blessedness. Blessedness is not being celebrated by the world. It is not being accepted or being praised by men. But it is pleasing God. And even if the immediate result seems to be painful or at least not fruitful, Don't be deceived by what is immediate, by what is seen or what is heard. Establish yourself in the unchanging truth of God's word, the words of the Lord Jesus. You are blessed. So blessed are those who grieve. Grief is not the blessing, but your state of grief will attract God's blessing. So alam mong hindi yan magtatagal. Wait for your rescue. Blessed are those who humble themselves. Remember, it's a verb. It's an action, an effort. Blessed are those who prioritize obedience to God above selfish interest. Blessed are those who show mercy. Again, it's a verb. Yung you show mercy, you do merciful acts. And blessed are those who have pure hearts. Therefore, purify your heart all the time. At ang pinakamalis natin na tanggalin sa puso natin, selfishness. Yun lang ang gawin mong assignment. Tanggalin mo yung selfish color of everything you do. You become more and more pure. Blessed are those who make peace, not those who just believe in it, but those who make it. Blessed are those who are treated badly for doing right. So do right in spite of the consequence. And blessed are those who get mistreated because of their faithfulness to Christ. If you are in any of these situations, claim your blessedness, celebrate your blessedness. and do not needlessly grieve. Kailangan tungalas ang mata natin na makilala ang blessing para lagi tayong mapagpasalamat. Ama namin, ituro mo sa amin kung alin man sa amin ngayon, Panginoon, ay may ganitong kalagayan sa mga pinag-usapan, sa mga itunuro ng Panginoong Yesus na blessedness. Kumisan pag hindi namin nire-review, madali naming malimutan na blessedness pala ito. Nadadala kami ng mga pamamaraan ng sanlibutan, pati aming pananaw, ang aming point of view, ay nagiging earthly and worldly. Teach us, O Lord, to always sharpen our spirits so that we will see blessings when they come. Magbulay-bulay tayo, mga kapatid. Pasalamatan natin ng Panginoon sa mga blessing na ito. Kung sakali mang naneglect natin makitang blessing pala yun, at tiyakin din natin magiging blessing tayo in the same way to people. Lord, sa pananalangin namin ng tahimik, makipag kayo sa amin, turuan niyo pa kami ng mga practical lessons so that we will be appreciative and sensitive to the blessings